time where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere. Kick. Hello mga kayamers! Welcome po sa PagKAING pinaSARAP. So ngayon gagawa tayo ng isang paborito ngayon ng mga Pinoy. So paniguradong magugustuhan nyo ito. So ang beef bulgogi ng Korean dish. So tama ba yung sinabi ko? So isang Korean dish, ito ay beef bulgogi. So replace natin. So ipiprepare ko yung ingredients, madaling-madali lang ito. Mabilis lang iluto. So balik po ako sa inyo. Diyan lang kayo. Samahan niyo ako. So, meron tayong 550 grams ng beef sirloin. So, any part of the beef will do. So, but I suggest kuhanin niyo yung steak part, yung sirloin or rib eye. Then, i-slice natin ng maninipis na ganito. So, para hindi matigas kapag iniluto natin siya. 1/4 teaspoon ng ground black pepper. 1 medium size ng onion slice, 3 tablespoon ng soy sauce, 2 cloves of garlic, finely chopped, spring onion or leek, so finely chopped, 2 tablespoon ng brown sugar, 1 tablespoon ng sesame oil. At meron din tayong spring onion chopped like this. So, ito na yung ating beef na hiniwa natin. So, ilagay natin yung ating brown sugar. Kung malinis yung kamay nyo, it's better syempre maghalo ng nakakamay. Pero, mas safe din yung may gloves. So, I'm using gloves. Then, lagay natin yung ating garlic. Lagay natin yung ating leek. Parang iba yung tunog nung leek sa leek. Pasensya na. At ilagay natin yung ating ground black pepper. Yung ating soy sauce, yung ating sesame oil, so haluin lang natin maigi yan hanggang sa ma-mix well siya, ma-incorporate lahat yung ating ingredients dun sa meat. At syempre para malusaw yung sugar. So ayan, na-mix na natin maiging ating beef dun sa mixture niya. So takpan muna natin siya. I-set aside natin siya ng about 30 minutes to 1 hour. So para mas lumasa siya. Okay? Ayan, so after 30 minutes natin sinet aside yung ating beef. So magpainit tayo ng ating pan, ating kawali. Lagyan natin ng mantika. So ayan, mainit na yung ating kawali. So naka medium to high heat tayo. Lagay natin yung ating beef.
So ayan, ito na yung ating beef. So it's natural na magsasabaw yan kapag isinalang nyo. So you have to dry it up a bit. So medyo ipiprito natin yan. So huwag kayong magugulat kung nagtubig siya. So natural liquid ng beef natin yon. Tsaka nung ating ingredients. So sige lang, i-fry lang natin yan hanggang sa medyo matuyo siya ng konti pa. Then tapos na tayo. A few moments later. So ayan, medyo nagda-dry up na yung ating beef. Then lagay natin yung ating onion. And yung half ng ating spring onion. Kasi yung matitira is pang-toppings natin. So, pwede na natin i-turn off yan. At i-serve na natin siya. Okay? So ayan mga kayamers, may pitik na gano'n, di ba? May pitik na gano'n, di ba? May pitik na gano'n, di ba? so ayan mga kayamers, tapos na tayo sa ating Korean beef bulgogi. So I hope nasundan niyo ako. Simpleng-simple lang to. So ito yung way ng aking pagluto ng beef bulgogi. So kung meron kayong ibang way, so pwede kayong mag-comment down below. So pwede kayong mag-suggest. So open tayo dyan. So comment down below lang kayo kung meron kayong ibang way pa ng pagluto ng beef bulgogi. So eto na siya. So titikman na natin. So dito na ako titikim kasi ako rin naman uubos niyan. Sarap! Alam nyo, mas masarap lalo ito kung nag-prepare kayo nung ating Korean spinach side dish. So ilalagay ko yung link niyan sa baba. Para pag niluto nyo to, gawin nyo rin yun. Kasi yan ang kapartner niya. Kaya pag bumili kayo ng beef, piliin nyo yung malambot na part. So at least hindi kayo magsisisi kapag... Kasi, let's be honest, may mga part ng beef na kapag niluto nyo, matigas. So hindi nyo siya pwedeng iluto directly sa flame. Mahulog. Sayang niya. So directly sa flame. So A few moments later. nawala tuloy. So hindi siya, yung sinasabi ko, hindi siya pwedeng iluto directly sa flame kasi tumitigas siya. So kailangan natin palabutin. Pero kapag magandang part ng beef yung binili nyo, so
mabilis lang at malambot yung baka. So kagaya nito, it's a sirloin steak. So kaya malambot siya. So I hope meron kayo natutunan sa ating recipe today. I hope nag-enjoy kayo. So sa mga bagong pasyal dyan sa ating channel, so huwag niyo pong kalimutan i-click yung subscribe button sa ilalim ng ating video at yung maliit na notification bell po dyan. So i-click niyo yung all para lahat ng ating video manonotify po kayo. Just in case or every time pala mag-upload tayo ng video. So ayan. At huwag niyo pong kalimutan ito. Lagi. Okay? So lagi po kayo mag-iingat. Maraming salamat sa inyong time at pagsuporta. So laging magdarasal para lagi tayong gagabayan. Sounds like Elde Baron na. So, lagi niyong tatandaan, be happy, be positive, enjoy life. Paalam po. Hanggang sa muli.